Good day, everyone! Welcome to Talk with Leo. So ngayon, we are celebrating a People's Power Anniversary. So ibig sabihin, holiday. Dahil holiday ngayon, katapos lang namin kumain ng tanghalian. So naisip ko, magpa-game ako. Wow! Akala mo talaga no? Magpa-game ako. Tapos, each question has corresponding prizes. Of course, hindi mo malaki. Alam niyo yun, pag nasa bahay kayo, pag katuwaan lang. So, ibig sabihin, you need to conceptualize. So, nag-English conceptualize. So, ibig sabihin, mag-isip ako ng game para, alam mo yun, may palabas kami ngayon. So, ibig sabihin, mga simpleng bagay lang. Ang tawag nito ay pabobohan. Alam ng mga bata ito kasi lagi kong ginagawa to sa classroom. So, ibig sabihin, paubusan. Pag paubusan ng idea, for example, mga pangalan ng puno, ganyan. So, magbigay ka. So, 3 sila. Akalain nyo, yung mama ko, isasama ko ngayon sa vlog. So, first time yung sumama. So yung dati, nakita niyo yung asawa ko, sinama ko din kahit ayaw. So pinilit ko yung titikman at titigan at saka yung maluwag at saka masikip. So ngayon pabobohan tayo. So ibig sabihin, paubusan ng idea. So each question may corresponding prizes. So nandito yung mga prize, mga barya lang. Of course, pag kumita na to, buo na, di ba? So ngayon, hindi mo kasi masyadong kumita. Kunti na lang, baka naman, mag-subscribe na kayo! Hoy! Kunti na lang, kunting-kunti na lang. So, sana 3 or 4 days, feel ko, alam niyo na, may possibility na nito. Okay, so, nandito yung mga question. Ang pinakamalaking price dito is 200. So, alam mo yun, sasagot ka lang, magka 200 ka na. Hindi na masama yun. So, ito na yung pinaka-fresh nating guest ngayon. So, itong mama ko, pinipilit ko lang talaga. Para magkaroon ng ganitong ano. So, alam nyo na, si Mama, dito na. So, yan. Oh, kumakaway. Inapasok ko. Akala mo talaga, no? First guesting niya. And then yung pangalawa natin, napadalaw lang talaga to kasi, alam mo yun, dito naman sa bahay. So, naghabol din ng ganito. Letter C. Si Cindy. So, andito na siya. Yan, kaway din. Gusto niya makakuha ng mga prizes natin ng mga barya din. So, of course, hindi pa naman. Bakit nagalaway ako? So, alam mo pa yun? Medyo mababa pa naman yung mga prizes natin. Pero, at least, alam mo yan, mag-join din yung kapatid ko. Andito yung bunso, si June. So, this is it. Baka naman, yung pabobohan natin. Ang game na tayo pabobohan, so ibig sabihin nito, paubusan ng ideas. So, kung sino yung maubusan, siya yung talo. At ang hindi maubusan at ang daming idea, so ibig sabihin, siya yung panalo sa game na to. May corresponding prizes every question. So, abangan to. Kasi, alam mo yung kunting bagay, pero nakakatulong. Sabi ni Mama, yung kinilaw daw, niluto daw sa suka yun, kaya consider daw yun. Nag-iisip pa si Cindy. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Go, Mother! Ha? Kumala? Joke lang. Kasi Cindy yung last, hindi nakasagot, kaya ikaw yung panalo. Nanalo si Mother! May 80 pesos si Mother. Iiwan yung 80 pesos. Okay? So, next one. Okay? So, wala pa yung isa. Naihi siya kasi. Sobrang seryoso. So, naihi. Nagluluwa ako sa sobrang tawa. So, alam niyo yun, nakakatuwa talaga pag may ganung laban yung pabobohan.
So yung last round, si Mother yung nanalo, worth 80 pesos yon. So hindi sunod-sunod yung prices natin. So alam mo yun, hindi masyadong organized kasi nga, alam mo, katuwaan lang. The next prize, 1, 2, 3, 60 pesos. Bumaba! Okay? 60 pesos. Ang tanong, mga gamit sa palayan. Oh, Mats, para sa'yo talaga to. Unsay mga gamit? Anong mga gamit na sa palayan? Anong mga gamit doon? So, madami pwedeng Tagalog, English, or Bisaya. Yung mga ginagamit sa palayan. Kasi nga, kung hindi nyo nitatanong, doon kami lumaki sa mga, sa rice fields. So, ano yung mga ginagamit doon? Just mention ng mga gamit, right? So, para ma-consider dito. Okay, start tayo kay Mama. Kasi si Cindy yung kanina. So, si Mama tayo mag-start. Ay, may pala. 10, 9, 8, 10, 10, 10. Oh, go, Ma! Agrokson! Gusto ko yun! Agrokson! Alam niyo ba, Agrokson? Agrokson kasi, ano yan siya, pang spray. Ay, ba? Oh, pang medis... Oo, yun. Next! Ay, harvester. Oo, yun yung bago ngayon, harvester. Yun yung mabilis na ngayon. Next! 5, 4, 3, na-blanco siya. 2, 1, and... Okay, dalawa na lang sila. Go, Ma! Subnet. Oh, subnet! Ano yung subnet? Yung pag ganun, Red, subnet, go. Next, June. Oh, daro. Alam yung daro? Yun yung pang nakalabaw, yun yung hinihila. Daro. Daro ang pangalan. Kung hindi nyo alam, ay, problema nyo na po talaga yun. Hindi ko alam yung daro. Go, Ma! 5. Machete! Aray ko, tumasikin na. Yung machete, yung mas malaki sa palakol. Machete ang tawag, pero pahaba siya na mahaba. Ay, pahaba na mahaba. Pahaba siya, pero alam mo yun, malalaki yung noon sa ginagamit yun sa gilid ng palayan, yung machete. Go, June! Landmaster. O yun, yung Landmaster, yun yung ginagamit pang bungkal din. Go, next. Wala pa si Wada. Ano yung guna? Oo, bolo sa English, yung guna. Alam mo, si Mama talaga yung magpa-monetize itong channel eh. Naupo ko sa guna. Go, June! 5, 4, 3, manalo pa si Mother! Manalo pa! May baon ka pa, mano pa sa'yo, Ma? Oo. Spray. Marami pa. Manalo na naman si Mama ng 60 pesos! Okay, nanalo naman si Mother ng 60 pesos. Kumanasanggot. May coaching si Mama. Alam mo, nanalo si Mama itong tumal siya. Baka naman, yung ate namin. Baka naman mag-sponsor. Okay, next. Ito, mga bago to. Kaano ko lang nito, kakakuha ko lang nito, 60 pesos. Question. Mga pangalan ng hayop na 4 ang paa. Okay? Mga pangalan ng hayop na 4 ang paa. So, start tayo kay June mamaya. So, 10. Parang lumabas yung sipot ko. Katawa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Again, mga pangalan ng hayop na 4 ang paa. Go! Kambing. Horse. Wow! Ayaw matalo sa Carabao. Ayaw matalo sa horse. Nag-English din si Mama. Carabao. Go! Tubo ko. Aso, go! Giraffe. Gusto ko yung iring. Ano yung iring?
Alam niyo yung iring? Yung iring yun yung ano, cat. Oh, cat! Makikat! Hindi pusa. Pusa yung iring. So, word of the day, iring. Go! 5. Lion. Crocodile. Apat pala yung pa ng crocodile. Tama. Go. 5. Gusto ko yung lizard. 4 yun. 4 yung lizard, di ba? Tama yung sabi niyo madalaw. Nagbag yung toto. Gusto ko yung toto. Alam niyo sa Bisaya yung lizard? Toto. Dalawa. Toto. Wali. Okay, next. Oh, zebra. Mouse. Makahiya ko sa English. Mouse. Okay, goma. 5. Hindi mo matapos yung baka? O, baka. Go. 5, 4, 3, 2, usa. Pwede pa, mabol pa yung usa. Okay? Usa. Okay, next. Okay. Palaban? Ang daming alam. May camel. Go. 5, 4, 3. Oo. Gusto ko yung pig. Gusto yung kong pig. O, si Cindy na. Ayan, dito pa si June. Go. 5, 4, 3. Ha? Dinosaur. Kasi kayo na crocodile. Yun. Oo. Ay, basta animals yun. Okay. Go. Ay, naulit na. Naulit na yung zebra. Kanina yung zebra. Ngayon, zebra. Naulit. Ayan, si Matero nag-iisip pa din. Go, ma! 5. Bakit? Wala na. Pareho lang yun eh. Alam niyo yung baktin? Maliit na baboy. Maliit na baboy. So, hindi natin i-consider kasi baboy ba yun? I-consider pa ba yun? Hindi na kasi baboy pa din yun. So, si panalo ngayon, si Buyong, red si June. Okay, panalo na 60 pesos. Okay, congratulations. Si Mama, ikulbaan daw siya. Alam niyo yung kinukulbaan? Ibig sabihin, kinakabahan. So, next question. Worth 60 pesos. 60 pesos pa din to. Okay? Question. Mga pangalan ng lugar sa Pilipinas. Pwedeng province o kaya city. Right? Pwedeng, at least maubusan kaya hanggang mawalan sila sa nila idea. Okay? So mga pangalan ng lugar sa Pilipinas na nagsisimula sa letter M. Joke, walang simula. Walang simula. Nagreklamo si Wawa. So walang simula. Kasi naisip ko dapat nagsisimula. Kasi nga alam mo yun, madami yun. Kaso nga lang, si Mama consider ko kasi of course bago lang siya dito sa Maynila. Okay? So pwedeng province. Sabi ni Mama, barrio ng hangyo pa. Okay? So start na tayo kay June kasi si Mama yung last kanina. Go! Surigao. Antipolo. Makati. Aklan. Kabilis. 5. Hindang, Leyte. Davao. 5. 6. Ha? Solo. Iligan. Tacloban. 5. 4. 3. Sorsogon. Ormoc. Cebu. 5. Batanes. 5. Montalban. Montalban Rizal. Go. Antipolo. Ay, nakulit na. Sinabi ni Antipolo X na si Mother X na. Go.
Ilocosur. Mindanao. Masbate. 5, 4, 3, 2, Pasay. 5. Abra. 5, 6, 7, 8. Wag mag-comment! Ay, go! 5. Benguet. 5, 4, 3. Butuan. Sarangani. 5, 6, 7. Wala na. So start na tayo, tago 100 na to yung prices natin. Kala mo talaga no? So 1, 2, 3, apat pa to. Okay, so, ay gosh, sorry. So first, questions again, right? So yan, mga pangalan ng artistang lalaki, mga artista na lalaki sa Pilipinas, kahit dugay na, kahit matagal na, mga artista yung kilala mo, either sa GMA, ABS-CBN, or kaya sa mga CNN, lahat ng artista pwede, international, ganyan. Pero sa Pilipinas na lang, sa Pilipinas muna tayo, okay? Mga lalaki lang right? Pwedeng bago o dugay. Ibig sabihin, bago o kaya luma. So, magsimula tayo kay Cindy. So, bilang muna tayo ng 10. Hala, 100 na to, 100. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, start! Ding dong! Gusto ko si ding dong talaga. Gusto ko talaga yung ding dong. Ding dong, go! Oh, Terso Cruz, go! Daniel! Sino? Aljun? Aljur. Akala ko si Aljun yung kaklase ko. Aljur pala. Pero pwede pa yun, habol naman yun. Go, ma. Alden. Gusto ko yung Alden. Lumalaban si mother yung Alden na yun. Go. 5. Jeric. Vic Soto. Ricky. Ricky Martin, international? Hindi, sino yung Ricky? Ricky Davao. Ricky Davao. Ang bilis ni mother magbago, no? Ricky Davao, right? Go. Coco Martin. Jong Hilario. Go. 5. Next, go. 5, 4. Eddie Garcia. Ryan Bang. Edgar. Gusto ko yun si Edgar Ortiz. Go, next. 5, 4. Paquito Diaz. Go. 5, 4, 3, 2. Wala na. Ecstasy Cindy. Go. 5. Mas ganda! Go! Dalawa sila! 5, 4, 3. Manalo pa yata si Mama! 2, 1. Wala na, ikaw ma! Sige ha! Wala! Ikaw ma, meron ka bang baon? Wala na? Hindi ka na nanalo. Okay? Kasi wala na siya eh. Wala yung Cindy. Nalaman si Mama nakadaming pera. Okay? So next round, worth again 100 pesos. Seryoso na yung tatlo. Parang si Mama yung laging kumukuha ng 100 Okay? Paniguro mong duha Next. Ay, wag muna to. Ito lang muna. Total 100 din naman to. Okay? So, ayan. Ito, natanong ko na to. Mga seryoso na sila. Mga pangalan ng party ng katawan. Kahit anong party ng katawan. Kaya tingnan nyo ng maigi. Para hindi kayo maubusan. Okay? Mga party ng katawan, mga names. So, worth, 100 pesos. Ano yan, Aries? Okay? So, yung pamakin ko, gusto nang sumali. So, start tayo kay Cindy na, no? Okay? Go! Mata. Ilong. Gusto niya ilong. Diba? Go, Jun. Coco. Donggan.
Ay, dito pa pala. Go! Anong ngipin? Ngipin. May dunggan na. Oh, dunggan. Ay, wait lang. Yung dunggan yung tenga. Right? Sa Bisaya. Okay? Buhok. Dila. Kilay. Kilay. Liog. Liog, leeg. Right? Go. Shoulders. Shoulders. Maka shoulders. Go. Ngipin. Ay, wala. Wala na, may ngipin na. Sinabi na ni June. Si June, ngipin, sabi. Ngipin. Oo. Wala na. Go. Siko. Tuhod. Tuhod. Talampakan. 5. Tiil. Go. Kilikili. 5. Bitoka. Go. Chan. 5. Ribs. Ang tagal ito kasi nga may mga marunong na sila eh. Dibdib. Go. Heart. Si mama tahimik na. Kasi wala na siya. Go. Heart daw last. Ha? Hips. Daliri. Mo English na mo. English. Go. 5. Palm. 5. Braso. Huwag ka sumali. 5. 6, 7, 8. Ano? Lungs. 5, 4, 3, 2. Wala na naman. Si Chun naman nanalo. Hindi, daliri yung sinabi. Ay, wait. Alam, nagkagulo sila. Saya yung exposure ni Cindy kung wala siyang makuha. Diba? Dapat talaga may makuha siya. So, handa na kayo sa 200 pesos. So, ito na yung last natin kasi masyado tayong natuwa doon. Medyo mahaba na yung vlog natin. So, ito yung pinaka-last worth 200 pesos. Okay? 200 to, sulit-sulit to. Right? Kahit na paano, anong gagawin mo? 200 pa rin yan. Okay? 200 is 200. Okay? Yan. Mga pangalan ng prutas na matatagpuan sa bukid o palengke. Again, mga pangalan ng prutas na makikita sa bukid, gubat o palengke. Ganon. So, walang paulit-ulit ha. So, magbilang muna ako ng 10. For 200 pesos. 10. Seryoso kasi 200 na to. 9. 8. Sabi ni mama ngayon, oh, gusto ko na talagang matulog kasi nantok daw siya. Pinilit ko talaga na mag-join dito. Okay? So, 5, 4, 3, 2, 1. Mag-start tayo kay mama kasi siya yung last na kanina si Cindy. Go! Mangga. Lansones. Ulitin ko para marinig mo. Bayabas. Avocado. Saging. 5. 4. Guava. Guava? Sino nagsabing bayabas? Nawala na ganyan 200. Go. Ma. 5. Ay, santol. Santol. Go. Pinya. 5, 4, 3, 2. Limonsito, prutas ba yun? Limonsito? Limonsito. Point, i-consider natin yung limonsito kasi tinan mo seryoso si mother. Gusto niya magalit sa mother. Okay, go, June. 5. Ay, wala na. 4, 3. Buongon. Go. May cheating kay mama eh. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Uy, kama. Uy, wala na. Nanalo na si mother. Kasi nga, si John, di na nakasagot. Ay, sayang yung 200. Oh, magpasalamat ka na, ma.
Ikaw yung panalo, ikaw yung pinakamarami. Salamat sa mga Oh, yeah. Wala na akong pang-prize, yeah. Baka naman. Susunod, pag-game pa kami. Sa rooftop naman yung sunod naming venue for the games, okay? Again, thank you for watching. With regards to this video, I'm hoping i-follow nyo. Please hit the notification bell for our next video. Please like and subscribe. God bless us all. Thank you. Bye-bye. Magbabay ka ma.